forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates for my upcoming videos. At kung bago ka pa lang sa channel ko, kung napindot mo lang yung video ko, please huwag kang mag-alinlangan pag i-click mo yung subscribe button. At yun na nga yun, lahat naman tayo ngayong quarantine ay gusto nating mag-glow up, gusto nating i-enhance ang ating beauty. Pero meron din mga bagay na nakaka-distract sa ating beauty. Yun yung mga peklat at katulad na ng pimple marks. So alam na natin kung saan galing ang pimple marks. Pero hindi natin alam kung paano mawawala ang pimple marks in just one product. Kaya nandito ako ngayon sa harapan nyo at para malaman nyo at isi-share ko sa inyo ang isang product na nakakawala ng pimple marks ko at mga peklat ko. So ito na nga, before natin ipapakita ang product, mag-a-apply muna tayo ng skincare routine para naman ma-fresh ang ating mga mukha. So yun na nga guys, kakatapos lang natin mag-cleanse ating mukha ngayon. Sasabihin ko na sa inyo, i-share ko na sa inyo, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung product na nakakawala ng pimples. I mean, pimple marks at saka peklat. So yung mantika di cacao, the green one, there. Mantika di cacao at si body macho, ito. Yan. So, pwede kayong mamili kung saan yung gusto, kung saan yung available, at you know, kung saan yung prefer. So, prefer ko itong mantika di cacao kahit mabaho siya, effective naman siya. Kung ayaw nyo mabaho, gamitin nyo yung sibo di macho. Ito, gamitin nyo yan. So, after natin i-cleanse ang ating mukha, after nyo mag-skincare routine, gamitin nyo lang to mantika di cacao at sibo di macho. Ayan. So, ginagamit ko ngayon yung mantika di cacao. Ayan. There. So, lagay na natin sibo di macho. At yung mantika di cacao, ilagay na natin. So, ito, nakuha ko tong scar na to sa kuko sa aking, cousin. Maliit na cousin. Ayan. So, ilagay din natin yung pimple. So, kita mo naman guys, very hard card. So, ito, ilagay natin dito. So, makasmoothen din. So, makaka-smooth din to siya ng face. Ayan. Lagay din natin tong dito. Marami akong pimple marks at nawawala na siya. Ito na lang yung natitira dahil matagal ito siyang mag-fade dahil totoong scar na siya. Yung pimple marks, madali lang siyang ma-fade. Ayan. So, yan. Nalagay na natin lahat. Meron din sa paa ko. So, katulad na yung products, guys. So, I think mabibili lang to siya kahit saan. Made from Cebu. Yan. Made from Cebu. Ito. So, alam naman natin na ang mga scars ay hindi madali ma-fade. Hindi naman yung instant ma-fade. Tapos i-apply mo, tapos nawawala agad. It takes time and process naman, guys. Yeah, lahat naman tayo merong proseso sa buhay. So, ito yung products na dapat yung bilhin. And very effective to siya dahil effective to sa akin. I-share ko sa inyo. Kaya yun.